tonight. You and me is one. I'm finding hard to say that I'm in love. Hold me tight if you go and show me that you're the one I want for life. More than this, what we can. Beats Production. You don't get time to fly away with me. Miles and miles away. Love will take us where we want to be. High above you. Pri, magandang hapon naman dyan sa'yo, Pri. Hello naman dyan sa'yo. Kumusta? DJ Jonel sa Arang. Pri, kumusta naman tayo dyan? Magandang hapon naman dyan sa'yo. I'm not totally okay. Ma'am Inday Kulot Vlog, harang sir. Kumusta sir? Urugan. Ayan. Ma'am, okay naman po ma'am. Okay naman. Kumusta po kayo? Ayan. Ma'am Inday Kulot Vlog, hello naman po dyan sa'yo. Welcome din sa aking live streaming. Pre, mega love shoutout naman dyan sa'yo, pre. I'm not totally okay. It's because it really hurts a lot. Ayun. mega love shoutout naman dyan sa'yo, pre. Ma'am Jonas Salundaga. Highly recommended monetized channel also. Magandang hapon naman dyan sa'yo and welcome din sa aking live streaming. Aga mo mag-vlog. Hello po mga viewers. Yan guys, si Ludes B sa yung sumama sa akin. Papuntang hospital just to have my stitches, just to have my wound para may stitch siya. Ayan. Mega love shoutout naman dyan kay Ludes Bisa and thank you naman sa assistance dyan. Pre, di ba nasaktan ang yero? Ayun nga. Ingat pre, tanga pa naman yung yero. Oo nga, tanga ng yero. Get well Sir Urgon. Okay naman po ma'am, okay na. At least na natahi na yung sugat kasi medyo malalim na. Ayan. Ma'am Inday Kulot Vlog, kumusta naman tayo dyan? Ikaw pre, kumusta na? Nakapag-live ka ba kagabi? Kagabi, nanood kasi kami kahapon ng SONA ng Presidente. Kaya nagbigay daan muna tayo guys sa SONA. It is because I also wanna know yung last SONA ng Presidente natin. Ayan. Ingat, sabi ni Pre. Thank you naman dyan sa iyo, Pre. Thank you naman. And the rest of you guys, magandang hapon sa inyo. Welcome sa aking live streaming. Kagabi nag-live ako ng 1 hour pang update. Oo nga, pre. Medyo kakwentuhan ko yung kapatid ko kagabi. Ayan. Oh my God, Sir Uragon. Okay lang, sir. Hindi na masyado maka-YTCP ko, naghihingalo sir at busy sa work. Medyo madilim na paligid mo, pre. Wala kasing ilaw. Di ko nilagyan ng ilaw. Oo nga. Mega love shoutout si Lingan, Jonas Salandaga. Sabi ni Ma'am Inday Kulot Vlog, ma'am, palitan mo na yung cellphone mo, oy. Oo nga. DJ John sa Gyno Remix. DJ John Sipa Remix. May premiere kasi si Ate Balls ng 7:45 kaya nag-live ako ng very live. Wala ako kagabi, pre. Actually, nanood kami ng SONA ng Presidente kaya medyo naaliw ako sa SONA kasi napakahaba. Walang budget, sir. Uuwi na, walang budget. Maniwala. Mawala na si Presidente Duterte. Wag lang si Ma'am Inday Kulot Vlog. Ma'am Lady Ross, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Lady Ross. Nagbabalik din natin na kaibigan. Hello po dyan sa iyo, Ma'am Lady Ross. Welcome back, Ma'am, sa aking live streaming. And thank you also for that sweet tamsak, Ma'am Lay. Please keep it simple survival. Hello din po dyan sa iyo. Mega love shoutout din po dyan sa iyo. Mega love shoutout to you. Please keep it simple survival who is in our live streaming also. Highly recommended channel also. The name is Kiss Keep It Simple Survival. Ayan. Ma'am Lady Ross, Yahoo. Ma'am Lay, magandang hapon naman dyan sa inyo. Yes sir, totoo, monthly pinapadala, sir. Magtira ka, ma'am. Oo nga. Huwag mong itodo, ma'am. Magtira ka at least konti para sa sarili mo. Wala na ang trangkaso, Ma'am Jonah. Medyo wala na ata. Medyo okay na si Pri ngayon. Ako naman yung hindi okay. I'm not totally okay because I accidentally hurt myself.
Magandang hapon host at sa lahat sabi ni Ma'am Lay. Magandang hapon din po dyan sa iyo Ma'am Lay. Welcome sa aking live streaming. Ayan. Hello Inday Kulot sabi ni Ma'am Lay. As in, ang sakit. Aking paa. Sir Joel Chico, tawa lang. Mega love shoutout din po dyan kay Sir Joel Chico. Nagbabalik natin kaibigan guys. Sagayno Remix. Magandang hapon naman dyan kay Sir Joel Chico. Highly recommended channel yan guys. Si Sir Joel Chico na nandito sa atin. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Sir Joel Chico. Sir, may code ka sa akin. Ano ba yung code mo? JC13 po ba yan? If I am not mistaken. JC13. Tama. Sabi ko na eh. Di ba? Kaya na din mag-ML. Oo, kaya nakapag-ML ako kagabi. At saka kanina. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Sir Joel Chico, Tamsak, Dancer Oran. Sir, thank you for that sweet tamsak and welcome po sa aking live streaming. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan si Sir Joel Chico, aba, dikitan nyo po yan as in. Attend muna ako premiere, sir, sa member ko. Ayan, sabi ni Ma'am Inday Kulot Vlog. Sige lang po, ma'am, sige lang po. Ayan. Kumusta naman tayo dyan, Sir Joel Chico? Napanood ko yung upload mo doon sa Facebook. Tawa lang. At saka yung yung bagong intro. Sana all. Sana all laro ng ML Ma'am Jonah. Pareho kayo ni Sir Arnel Langhot na yan. Sabi ni Ma'am Lady Ross. Kaya tuloy ako nakapaglaro din kasi masakit ang aking paa. Tawa lang. Oo nga. Dikita nyo yan guys. JC13. Baka hindi nyo pakadikitan yan guys. Gusto ko yung ginawa mo, yung inedit mo sir na yung may mga magic, di ba? Tapos yung nang boso ka, hindi ka na nakaalis. Ganon. Ma'am Lay, di na kita na ng live. Bakit? Ayan. Oo nga ma'am, di ko na ikaw nakita ma'am. Harlem O. Nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman dyan kay Harlem O. Yung thumbnails parang nagpa-beach lang. Oo nga, yung thumbnails, nagpatuli ako, Oo nga. Nga pala. Binata na ako, Oo, nagpatuli ako. 6 stitches. Mega love shoutout naman dyan kay Harlem O. Nagbabalik natin na kaibigan, guys. Highly recommended monetized channel also yun si Harlem O. Nagla-live streaming tuwing alas 9 ng gabi. Parang nagpa-beach lang. Oo, kasi nakadapa ako doon sa operating room kanina habang tinatahin nila yung aking sugat. Kagabi silent ako, Ma'am Jonah, hanggang umaga 6 a.m. Sabi ni Ma'am Lay. Hello po, Sir Harlem. Sabi ni Sir Joel Chico. May premiere ako mamaya. Sige. Hindi ko masyadong ginagalaw yung aking paa guys dito sa aking ilalim. It is because hindi mo pwede siyang i-bend, hindi mo rin siya pwede. Basta ang sakit. Hanapin ko muna Harlem O, ha? Anong oras tapos mo yung nakatulungan ko ikaw Harlem kanina, pati si Ma'am Claridel. Nandun din ako kay Ma'am Claridel. Habang kumakanta ka, si Ma'am Claridel yaw-yaw ng yaw-yaw. Taga-tingli na lang pala. Hindi kagit maghinulsol. Pati kay Lester Ambrog Vlog, nandun din ako. Umalis lang ako kasi nag-live stream ako. 7:27 ngayong gabi, palakad-lakad sa probinsya, premiere. Ayan. Ay. Kailan ba to Harlem? Mamaya. Uy, ang ganda ng mga isda niya. July 27, 11 p.m. Science Production. T1 Harlem, T1 na yan. T1 guys, baka naman. Mabilis lang yun boss, 30 minutes. Sana all.
Mamaya boss, sige. Nandito ka sa isa kong browser. KK, hi! Mega love shoutout to you, KK, hi! Highly recommended channel also, guys. All the way from Korea, who is in our live streaming, our foreign friend. If you are not yet, guys, connected with KK.hi, our Korean friend who is in our live streaming, one of our super chatter also. You can make friends, guys, with SCKK. Mega love shoutout to you, KK.hi. Welcome also in my live streaming. Also, let me welcome and acknowledge the presence of Jasmine Love Music. Mega love shoutout naman po dyan kay Jasmine Love Music. Thank you for that sweet thumbs up also. And if you are not yet, guys, connected also kay Jasmine Love Music, nagbababa siya ng kanyang bahay. All you have to do is to click also on that link na binababa niya and makipagkaibigan na rin po kayo dyan kay Jasmine Love Music. Ayan. Ma'am Lay, bigyan kita ma'am ng 1WH, ma'am. Noted po. Ayan. Noted po, Ma'am Lay. Ayan. Ma'am Jasmine Love Music, hello po, unahan na kita. Sabi ni Pri, wow, nakikipagdikitan. Sana all. Ay, dating dikit na pala ako. Si Ma'am Kate pala ito. Ah, sino? Sino? Oh, Kate Extreme Vlogging. Ah, mega love shoutout naman kay Kate Extreme Vlogging. Oo nga, si Kate pala to, oy. Mega love shoutout naman kay Kate Extreme Vlogging. Welcome back sa aking live streaming, Ma'am Kate. Oo nga, dating dikit na rin pala ako dito. Ma'am Kate, magandang hapon naman po dyan sa iyo. Welcome po sa aking live streaming. Si Ma'am Kate, Extreme Vlogging. Ayan. Harlem Dan, pasukli daw, sabi ni Ma'am Jasmine Love Music. And 5 wonderful people in the house, guys. Magandang hapon dyan sa inyong lahat. And welcome po sa aking live streaming. O, diba? Nakita ko, sir, yung upload mo sa Facebook, Sir Joel Chico, diba? Ang pogi talaga ng apo ko. John Sagayno Remix. Ano pa? Yes, Jonas Salundaga. Ayan. Ma'am Claridel, mega love shoutout naman po dyan sa Ma'am Claridel Ilangan. Nandun ako ma'am sa'yo kanina. Nakatulugan ko kayo ni Harlem O. Nakalive si Harlem O kasama mo. Ayan. And ayun nga, nakatulog ako. Sobrang sakit ng aking paa. Ayan. Mega love shoutout naman po dyan kay Ma'am Claridel Ilangan. Nagbabalik din natin yan, guys, mga kaibigan. Highly recommended monetized channel. Anak niya, guys, si Ma'am Adel Sulit at saka si Ma'am Tim Showbie. Host, buti hindi naman ma'am, inano lang talaga, tinahilang yung sugat ko. Akala ko nga mag-swab test ako kanina. And pagkatapos ko nga, pagbalik ko sa bahay is naka-live stream si Harlem O. And then pati ikaw. Nandun ako sa inyong dalawa ni Harlem O. Naka-idlip lang ako ng konti. In fairness, preganda ng posing. Bakit sa... Wala akong ilaw, guys, kaya medyo madilim ang aking background, ha? Buti nga hindi na ako swab test kasi meron naman talaga akong swab test na. Ma'am Claridel, hello naman po dyan sa iyo, ma'am. Welcome din sa aking live streaming. Ma'am Claridel, di ko naabutan live mo. Sarap ng tulog ko, di ba? Nakatulog ka rin, no? Yung tinahi ka na pero naka-aura ka pa. O, diba? Para lang nag-beach, yung tinatay yung pa ako as in. Yung aking yung thumbnail.
to the sheets with you. Naka-aura. Nagpalda ka sana, boss. O, di ba? Nagpatuli na rin ako. Oy, binata na. Oo nga. Di na kailangan. Pinalaser ko lang para gamit agad. Gamit agad. Tagal pa siguro ako maka-live host, sabi ng Clarity. Wala na. Bakit? Bakit kanina? Naka-live ka naman, ma'am, di ba? Yun yung nag-play sa kabila ko sa YouTube channel ko. Sabi ko si Claridel, naka-live pala to. Oh, yun yung naka-play. Akala ko ikaw yun, ma'am. Ikaw yun. Ikaw yung naka-play. O baka tapos na yung piniplay ko, sa'yo naman yung nag-play. Tinignan ko lang si Claridel kanina. Tapos inaantok ako. Tapos nakikinig ako doon kay Harlem. Oh, yun ang music ko. And music host si Ma'am Adel na. Ay, malamang tapos na, ma'am, yung aking playlist. Ikaw yung nagpi-play doon, ma'am, sa akin. Hanggang ngayon, may nagpi-play doon. Ikaw yun eh. Siguro may natapos na akong playlist. Basta ikaw yung nagpi-play doon. Ano nangyari, ma'am, sa'yo? You know I give a fuck. Naka-live nga si Ma'am Adel. Tell you the truth. Nagkasakit. Ma'am, pagaling po kayo, ma'am, ang Claridel. Stay. Ano ba ang sakit mo, ma'am? Ano, basta pagaling ka. Ingatan mo sarili mo, ang iyong kalusugan, syempre. O kanina, in-injectionan ako ng anti-tetanus dalawa, as in super nangangalay ang aking kamay ngayon. Ma'am Atimon, nandito na rin sa atin guys si Ma'am Atimon Vlog. Mega love shoutout ako po dyan kay Ma'am Atimon Vlog. Thank you for that sweet tusok, Ma'am Atimon. Highly recommended monetized channel also yun guys, si Ma'am Atimon Vlog. Magandang hapon naman dyan sa iyo, Ma'am Atimon Vlog. Welcome back din sa aking live streaming. Hello. Ma'am Atimon. Si Ma'am Adel nandito rin sa atin. Mega shoutout po dyan sa iyo, Ma'am Adel. Nag-music stream ka pala, ma'am, kanina. Hello naman po dyan kay Ma'am Adel Sulit na nag-music stream kanina. Welcome back, ma'am, sa aking live stream. Pwede ng panglansangan, pwede naka-anti-tetanus ka na. Oo nga. 95. Ito guys, so kaibiganin nyo yan si Ma'am Adel Sulit. As in. Nagla-live streaming tuwing alas 10 ng gabi. Si Claridel po, sir, nag-music. Malamang, yun. Ang piniplay ko, ma'am, ang natapos siguro yung playlist ko. Akala ko kayong dalawa ni Harlem, naka-live kayo. Wala, hindi ako nakapunta, ma'am, sa iyo. Pero ang nagpi-play sa kabila kong browser is si Ma'am Claridel. Sabi ko, sige lang, ma'am, yaw-yaw ka lang dyan, eh. Tapos nakikinig ako kay Harlem, Kasi nga, binuburaot ko si Harlem, Sabi, kumusta ka na, sir? Ano bang nangyari sa'yo? Sabi ko, nagpatuli ako, Oo nga. Musta na si Talong? Sabi ni Ma'am Atimon, Ma'am Lee. Si Ma'am Lady Ross yan, guys. Ayan. Medyo hindi pa okay, Sisi. Ano bang nangyari, ma'am? Nilagnat, ganon? Ano bang masakit, ma'am? Sa akin yung paa ko kasi tinahi. Wapog TV, mega love shoutout naman po dyan kay Wapog TV. Padikit po, second channel ni Wapog. Salamat po. Ayan. Mega love shoutout po dyan sa iyo, Wapog TV. Welcome back din sa aking live streaming. Ano nangyari, sir? Second account? Umonetize mo rin to, sir. Baka naman, guys. Baka naman. And T1, guys. T1. Patamsak din po ako. Ayan. Wapog TV, hello naman dyan sa Wapog TV. Welcome back din sa aking live streaming. Guys, padikit naman ako, guys, sa second account ni Wapog TV. Mga pupuging lalaking kaibigan natin, guys. Oo nga. Secret. Ang inaalala ko, ma'am, kasi magpapa-inject nga ako ng COVID-19 vaccine. And nagpa-vaccine ako ng 2 anti-tetano. Yung complete anti-tetano daw yun. 2 set. Ayan. Pero pag-isipan ko pa kung ano kung magpapabaksin muna or ipagpaliban ko muna. Salamat po, host, sir. Always welcome, sir. Always welcome po. Ayan.
Dikitan ko to, sir. Dikitan ko ng aking mga ninja account. Huwag ka mag-alala. Maya-maya, sir. Pagkatapos ng aking live streaming, ilagyan natin ang aking mga ninja account din to. Mega love shoutout Ma'am Adel Sulit, sabi ni Harlem O. O hindi ko na kayo nakikita naglalaro. Uy, ano na ako? Umangat na yung rank ko. Kasi naglaro ako kanina. Ingat boss para di mga matis. Oy, pila laser ko nga kaya tuyo na oy. Oo. Pwede nang gamitin, pwede nang mumokpok ulit oy. Oy, lagi ako nagalaro. Ayaw mo lang talaga ako invite. Padikit naman ako guys, padikit naman sa nakapin sa taas. Dan sa nakapin, pasukli na lang dito. Ayan, sabi ni Ma'am Lady Ross, baka naman. DJ John Sagay. Si Ma'am Lady Ross yan guys. Ayan, si Ma'am LJ. Harang ulit, dikit ko na yan, nakapin pag guwapo, di pinapahulihan. Sana all. O, diba? Dikitan mo na ng mga ano mo, yung mga aliporis mo dyan. Happy birthday naman dyan sa nagsi-celebrate ng kanyang birthday ngayon. O, ayaw pa sabi kung sino. Happy birthday po. Ayan. Mag-message sa akin. I-greet ko daw happy birthday. Pero ayaw sabihin yung kanyang. Hello naman dyan sa Mumo. Huwag muna kasi di pa nag-oo. Huwag muna kasi di. Sir Wapog TV, umuo ka lang. Isang oo mo lang. O, diba? Isang oo lang, wasak yung mapishpan nila. At saka yung kanyang farm. At saka yung palayan. Meron yan guys na hasye-hasyendang palayan. Meron ding hasye-hasyendang mga mga isda, palaisdaan, di ba? At saka meron pa sila guys na patuhan, di ba? Marami silang mga pato. Marami din silang mga kahayupan sa kanilang mga bakuran, di ba? Sana all. Maraming kahayupan daw ay. Napapasana all na lang talaga mi dito ni Pri. O, diba? Diba, Pri, sana all na lang tayo. Makikita nyo yan, guys. Yung palakad-lakad na lang. Tingnan nyo, guys, yung trailer niya. May mga meron pa sila guys na sagingan, meron pang durianan. Mga pating na yung kanilang Gyno Remix. pating na yung mga inilagay nilang mga fingerlings na mga mga buhaya. Yung hayop namin kami. Hoy, nag-harvest na kami palay, boss. O, di ba? Meron na silang bigasan na naman ngayon. Akalain mo yun. Harlem lang talaga ang sakalam. Medyo madami din. Same. Ma'am Jonah, ang hayop lang sa amin yung jowa kong dipunggo. How to be you, Harlem? Ay! Meron din daw sa kanila yung baka yung ex mo. Yung ex mo. Oy, sir! Oy, may mayaman. Mega love shoutout dyan sa mayaman natin, guys. Si Sir Wapog TV. Ito, guys, sabi ko sa inyo, dikitan nyo, guys. Nga, yung nakapin sa taas. Baka naman. Sir, alin ba nilalagay ko, sir? Itong TikTok compilation.
Kayang pagsabayin yung dalawa. Ay, asan ba yung aking ano dito? Kay Nightboot. Alam ko meron to sa Sir na Wapog TV. Kay Nightboot. Ibaba ko lang guys ang ating super chatter. And paste and DJ Jonel Sagayno Remix. Bebe, paano naman bebe please? Thank you bebe. Nang ilaw bebe. Thank you bebe. to the beat, back to the flow. Back to the beat, back to the flow. Sana mapagsabay Sir Wapog yung dalawa para pagsabay natin. Sana kaya. Back to the beat, back to the flow. DJ Jonel Sagayno Remix. Geleng-geleng kita goyang bersama musik dari Hendro Egeng. Aku gaya sama-sama dengan dia, kita kupas sudah ikuti irama. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter si Sir Wapog TV, SCWT, ayan. Baka naman. Sir, thank you for that amazing super chat, Sir Wapog TV. Baka hindi nyo pa guys kaibigan yan, yung binababa ni Nightboot. Meron siyang dalawang channel guys. Yung kanyang main channel is Wapog TV at ang kanyang second channel is, ang pangalawa, ayan. Baka naman guys, padikit naman po ako. Ilagay ko lang kay Nightboot. Back to the beat, back to the Ayan. Ayan guys, padikit naman po ako, padikit. Ayan, yung ating super chatter. Ma'am Betty Betty channel, nandito na rin sa atin. Hello naman po dyan kay Ma'am Betty Betty channel. Highly recommended monetized channel also yan, si Ma'am Betty Betty channel. Welcome back din sa aking live stream. Sige po host, kahit ka na lang. Ayan. Yung dalawa na sir, nilagay ko. Oo. Huwag ka mag-alala sir, medyo malapit ko nang makuha kung ano nangyari sa mga doon sa tinanggalan ni Yang berbeda yung gaya ng case dyan sa iyo, sir. Kung mag-alala, i-share ko sa inyo kung paano, kung makuha ko yon, ha? Kasi yung aking pangatlong account is malapit na mag $100. Social experiment yun, guys, na ginawa ko. Social experiment. Tamsak, thank you for that sweet Tamsak, Ma'am Betty Betty channel. Mamaylin Mapili nandito na rin sa atin. Hello din po dyan kay Mamaylin Mapili. Nagbabalik din natin yung guys na kaibigan, si Mamaylin Mapili. Highly recommended. Newly monetized channel yan si Mamaylin. Oy Mamaylin, kumusta naman tayo dyan? Welcome back ma'am sa aking live streaming. Hello po Jonah, maayong hapon. Maayong hapon sa inyong tanan. O diba? Host, may premiere po ako, baka pwede po patamsakan. Sige ma'am. Papa Yu, nandito na rin sa atin guys si Papa Yu. Mega love shoutout din po dyan kay Papa Yu. Ang lalaking marupok, diba? Mga Papa Balls na marupok. Mega love shoutout naman dyan kay Papa Hubert. Highly recommended new monetized channel pala. Ayan. Ilagay kita ma'am sa Tito, Ma'am Betty Betty channel. Papa Yu, kumusta naman ang ating kapugian dyan? Ay, magkukusina na to guys, as in. Kailan po ba ito ma'am? Ganda ng Kalanasan Beach. July 31, 9 p.m.
Tito guys, Tito, ayan. Okay na ang Tito. Ang bete-bete, Tito po, ayan. Mar, mega love shoutout din dyan kay Jo Margel. Nagbabalik din natin na kaibigan niya. JD1 ang kanyang code. Hello naman dyan sa iyo, Ma. Ma, hindi ko pa nasisimulan yung ano. Kanina sana nasisimulan ko na aksidente lang talaga ako as in. Nagpatay muna ako sa Siga Memorial Hospital. O, diba? Mega love shoutout naman po dyan sa mga taga Siga Memorial Hospital sa napakagandang ano, sa asistensya po ninyo sa akin kanina when I submit myself for ano stitching. Ayan. Nagpa-stitch ako guys ng aking sugat. Jo Margel, hello naman po dyan kay Jo Margel guys. Ang aking, diba? Ang aking mga pupoging pamangkin. Abangan nyo guys yung kanyang ano, music streaming guys. Malapit na sa kanyang second channel. Si Jo Margel. Mambuhay, nandito na rin sa atin guys. Nagpapaharang-harang dyan. Magandang hapon naman dyan kay Mambuhay. Thank you for that sweet thumbs up and mga paharang mo dyan. Si Mami K. Bali. Mega love shoutout naman po dyan kay Mami M.K. Bali. Nagbabalik din natin yan guys na kaibigan. Highly recommended monetized channel also yan. Si Mami K. Bali. Diba? Welcome back ma'am sa aking live streaming. Kumusta naman tayo dyan ma'am? Mami K. Bali. Diba? Hello sa lahat ng nandito. Kusina time, love all. 31 Tito Dan. Sabi ni Ma'am Maylene. Ma'am Maylene, bigyan kita ma'am ng 2WH. Bigyan kita ma'am ng 2WH. Hi Kuya Jumar. Diba? Sana all. Guys, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Binababayan ni Nightboot. Baka naman. Si Sir Wapog TV. Padikit naman ako guys. Mamimigay ako guys ng, ilan ba? 5WH. Sige, dadalawa lang yung premiere natin. Mamimigay ako ng 5WH sa bawat didikit sa nakapin. Sayang naman guys. 5WH guys. Mamimigay ako sa bawat didikit sa nakapin kay Sir Wapog TV. At yung kanyang second channel account guys. Ayan. Dan Harang, Ma'am Buhay, thank you naman po dyan sa iyo. Ma'am Bete, bigyan kita ma'am ng 5WH ma'am. Betty channel, ayan. Ma'am, bigyan kita ng 5WH ma'am. Sayang naman, wala akong i-play guys. Oo nga, kasi kahapon wala akong na-i-play. Maraming salamat po. Always welcome po ma'am, always welcome, ayan. Baka meron pa kayong mga ipandidikit ma'am. Sige na. Ako play mo host, sabi naman Buhay. Sige ma'am, sige pa. 5WH ma'am, sa bawat didikit sa nakapin sa taas. Ayan. Gawin mo yang times 5 host. Sige na ma'am, ubusin mo na ma'am yung mga pandikit mo. I-times natin yan. Oo nga. Sir Papayu, bigyan ko rin ikaw Sir Papayu ng 5WH. Papayu Bert. Ayan. 5WH sir. Ako si May na nasa harang daw. Ayan. Salamat host. Ayan. Always welcome po. Always welcome. Papa Mega, I love you. O diba? Sabi ni Mambuhay. Mambuhay, hindi mo pa binibigay yung password. Oo nga. Kung kaya ma'am gusto mo online tutorial, oo nga, gusto mo ba? Online tuturuan kita ma'am kung paano gumawa ng tax, gusto mo yon? Ngayon na as in. Oo nga, meron akong tablet dito, pwede kong gawin. Usalia pa kita, sorry sekarang tak so ada yang baru. Ada panggilan na upload status baru. Katanya Silip mo ako, ayan. Ano yun, ma'am? Kusina mo. Magkukusina pala. Sige lang, ma'am. Oo nga.
Sarapan mo ang pagluluto dyan, ma'am. Oy, ano bang niluluto mo dyan? Si Papa Hubert, nagluluto na rin yan. Sir, may tanong po ako. Sir, ang join button po ba, sir, ay kailangang mag-apply, sir? Opo, ma'am, i-apply mo din po yung join button. Ipapa-review mo rin yan, ma'am, na join button mo. Opo, ang membership na tinatawag. Betty Channel, dito mo ako suklian. Sabi ni Ma'am Lady Rose. DJ John Sagayno Remix. Done na yun. Ma, noted ma. Bigyan kita ng 5WH, Mar. Marami na akong utang dito kay Mar. Joe Margel, 5WH. Doon, sa second account mo, ayan. Wapog TV na po, ayan. Pre, bigyan ko din ikaw, pre, ng 5WH. 5WH sa second account, ayan. Maglagay lang kayo guys ng hashtag Uragon ha. Kasi masakit yung aking paasing. Super sakit. Okay sir, thank you po. Ayan. Always welcome po. Ayan. Huwag sa akin free. Kanino ba? Kay Ma'am May? May vlog. May vlog. O paghatiin ko na lang para at tsaka kay Rica Riaga. Ayan. Naka-play yun sa akin free. Kasi bumawi ako sa mga araw na hindi ako nakapunta. Naka-play yun sa akin. Yung dalawa. Host, may PM po ako sa iyo. Baka naman po basahin mo yan. Sige po, ma'am. Ngayon na po ba, ma'am? Sweetie lady na nasa harang, bakit kahapon, boss, di ka nag-LS? Kahapon kasi talagang sinadya kong manood ng guys, ng, ano ba yan? Ng State of the Nation address. Ayan. Gusto ko mapakinggan yan. Focus si lolo mo doon. Si Ma'am Betty nag-PM sa akin. DJ Mamula naman, ma'am. Tara paliangan na upload status baru. Kita tanya. Oh, takot na po. Magandang hapon po, Sir Oragon. May tanong lang po ako, pwede pa po. Fly tax po kasi po, sabi po ni Ma'am Chris, 30% daw po ang na-applyan ko. Tapos mas malaki daw bawas. Ngayon, hindi ko na po alam kung paano po siya papalibig. Ma'am, mabilis lang naman po yun, ma'am. Mabilis lang naman po. Oo. Punta ka doon, ma'am, sa Google account mo uli. Ayan. Kung masusundan mo, ma'am, punta ka doon sa Google account mo. Wait. Opo, ma'am, napapalitan po yun, ma'am. Ayan. Punta ka doon, ma'am, sa Google account mo and then your channel. Punta ka ng manage your Google account. Maya na lang post. Sige po, ma'am. Dan T1 and T2, sabi ni Pri. Sige. +2. Noted, Pri. Noted. Opo, ma'am, mabilis lang naman po, ma'am, palitan yung kung nagkamali kayo guys sa pag-fill up ng W8 Ben form ng tax ninyo, mabilis lang naman yan guys, palitan. Sir Sean TV Guapo nandito na rin sa atin. Hello naman dyan guys, Sir Sean TV Guapo. Sitaw lang talaga ang masarap sa kanya, o diba? Kahit may amoy or wala, sitaw na lang. Host next your channel. Opo ma'am, pumunta ka doon sa Google account mo. And then pagkatapos mo pumunta yung Google account mo, punta ka doon sa payments and subscription mo. Tapos pumunta ka doon sa payment method. Ayan. Pumunta ka ng payment method mo. Ayan. Tapos doon may makikita ka sa taas na activity, payment method, subscription and services, addresses, settings, ganon. Hanapin mo ma'am yung settings. Ayan, settings. Tapos may makikita ka dyan sa baba na United States Tax Info. Ayan. Tapos i-edit mo po yun ma'am, edit. Di ba may makikita ka yung parang pencil sign? Edit yun, edit sign po yun. And then i-click mo yung Manage Tax Info. Ayan. O kung wala ka pa, mag-submit ka ng form. Ayan. Form W8, W-8 Ben. Ayan.
form. Ayan. Dana po Ma'am Lady Rose. Sabi ni Ma'am Betty Betty Channel. Ninong Sean, tapos next your channel. Dan po Ma'am Lady Rose. Ayan. Ninang Jonah. Sir Sean TV Guwapo. Kumusta man tayo dyan, Sir Sean? Nandun kami ni Ma'am Crisel, kanina. Kay Harlem O, diba? Na live streaming. J. Jonah Sagayno Remix. Papa Yu na naka-BG sa atin together with Jo Margel. Umuwi ka ba, Ma? Ayan. Nalasing daw kayo, Ma, nung isang araw. Nung umuwi kayo. May premiere po ako, sir. Baka naman, ayan. Sige. Guys, T1 Tito. Patamsak naman ako, guys. T1 and Tito. Hanapin ko muna kay Sir Sean TV Guwapo. Busy po ako kanina, sir. Sige. Pasok at mangisda, set reminders. Asan ba yun, sir? Yung mo pala, sir, yung tawag dito. Yung naka-schedule pala dito sa akin, palalitan mo ng date, no? Yung T3 and T4 mo. Eto, 7:31. How to use gatot kaka. Sir! Di ba? Wag mong tuturuan yan si Pri, si Ma'am Jonah Salundaga, kasi gatot kaka lang ang malakas kay Pri. Oo nga, maniwala ka, sir. Siya yung nagbuhat sa amin, si Pri, si Ma'am Jonah Salundaga, using gatot kaka, live, hero. Oo nga. J. Jonah. July 31, 7:30 p.m. Ayan. Sir, T3 po, sir. T3, ayan. How to use gatot kaka. Amsak. Ilagay ko na yung isa mo po, sir. Oo nga, para 4. Asa na ba yan? How to use nana. August 1, 7:45. J. Jonah Sagayno Remix. T1 and hanggang T4, guys, ayan. T3 and T4 sa'yo, Sir Sean TV Guwapo, ayan. Oo, boss, kakauwi ko lang, boss. T1 dito, tamsak, danakos. Umuwi ka pala, ayan. +2. Ipunin ko lang, ha? Makunat gatot kaka, sir. Oo nga. Oy, pagdating naman dito kay, si Ma'am Adel, ang kanyang favorite, hero is yung... Sino na ba yun, ma'am? Yung babaeng mage tank. Ayun, yung makunat din. Jonah Ang galing niya ni Ma'am Adel. Sino na ba yun, Ma'am Adel? Yung favorite hero mo. Di na talaga ako maka-ML, Kuya Joe, nilagnat eh. Oo nga. Ang galing niyan, guys, ni Ma'am Adel. Si Ma'am Adel lang talaga masaka lang pagdating doon sa sino na ba yung heroes na yon? Nakalimutan ko yung babae din na heroes na tanke, na mage. Ayan. Si ba yan? Si Esmeralda nga. Diyan. Esmeralda. Ang galing niya ni Ma'am Adel. Si Pri naman, si Gatot Kaka, hindi ko pa inad ko si Sir Sean TV Guwapo, guys. Inad ko yan. Tapos inisnab niya yung following ko. I-invite ko sana mag-rank kami. Nga. Huwag niyong i-add yan. Hindi kayo i-add niya. Binuking, booking. Silip mo ako pag may time ka, may attend messenger host, luto na yan. Sige, ma'am. Opo. Napalo back na kita, sir. Uy, hindi naman. Sean Kingston. Diba? Sana all. May Sean Kingston akong pinalo. Kala mo hindi ko memorize, no?
Tama, Sean Kingston. Bay na host Ora, ma'am. Sige po, ma'am. Ayan. Ma'am, Bete Channel, pwede mo pang maano yun, ma'am. T3, T4, tamsak dan boss. Ayan, sige, ma'am. Plus 2. DJ Jonas Sagayno Remix. Guys, T1 hanggang T4, baka naman. And yung ating guys, yung ating super chatter, padikit naman ako guys sa ating super chatter. Mamimigay ako ng 5 sa bawat didikit sa ating super chatter, especially sa kanyang second channel guys, si Sir Wapog TV. Yung pangalawa guys, ito yung ating super chatter, baka naman. Sir, luto muna ako ha. Thank you. Mamaylin. Sige lang po, Mamaylin. Thank you din po sa iyo, Mamaylin. Maylin Mapili. Ayan. Thank you also for joining my live streaming. Maglaro ako ngayon, sir. Epic na ako agad. Basic. O, diba? Sana all. Basic. Good afternoon po, Sir Host Uragon. Kumusta ka na po? Ayan, sabi ni Ma'am Simple or si Toto. Toto, hello naman po dyan sa iyo, Toto. Welcome din sa aking live streaming. Si Ma'am Simple Lai Leonardo, highly recommended monetized channel also yan, also known as Computer Lux, di ba? Open pa rin, Computer Lux, close pa rin, ayan. Ano po yun, host? Kagabi, boss, niloko ko na naman yung ng Pinas, napagtripan ko na naman kagabi. Oh, galit na galit sa akin si maglaro ako ngayon, sir. Galit na galit sa akin si Ruilito. Sabi ko, oy, huwag kayong tawag dito, naghahamon, porkit mga metik na kayo, di ba? Naghamon ng custom game. Oo nga guys, sinamon kami, ako si Jomar, tapos meron pa akong dalawa pang pamangkin. Actually, ako talaga master lang naman, di ba? Hinamon kami. Tapos ako pumunta ako kila Jomar, dala ko yung pocket wifi ng Globe. Hello naman dyan mega love shoutout naman dyan sa mga taga Globe na, oo nga, nag-load naman kami ng tama, pero buffering kayo, oy. Oo nga, nagbabaper. Hindi na gumalaw yung Uranus ko. Legend na ako. Sana o legend. O, diba? Noy, mas pogi ako sa iyo. O, diba? Lo. Oo nga. Simple line Leonardo, Noy. Mega love shoutout. Ang pagbati is nang gagaling pa kay Atimon Vlog. Ano po ba nangyari sa iyo, Sir Host Turagon? Ayan. Nagpatuli ako, sir. Oo nga. Oo. O, diba? DJ Jonas Sagayno Remix. Tapos hinamong kami guys. Ako master lang naman ako nun eh. Master. Ayan. Tapos mga metik ang kalaro namin, as in metik guys. Di ba? Hindi kayo maniniwala na yung unang ratsyada namin is nag-considipit kasi nga wala daw silang Yung pangalawang laro namin, natalo sila. Ubos sila. Sino di magtusok if magkaroon ng jowa, o diba? Sino di magtusok, di magkakaroon ng jowa daw, oy. Uy, meron pa ma'am na hindi ko pa nakita, oy. Wait, magtusok tayo dyan. Oy, may mushroom. Ilagay natin ma'am kay T5. Ma'am Ate Mon, pasensya na, hindi ko na-update yung aking ngayon, yung aking YouTube ngayon, kaya hindi ko nakitang may pala si Ma'am Ate Mon Vlog. Kasi nga ma'am, nagpatuli ako, oy. July 28, 5:30 AM. Ayan. T5 guys, T5 ayan. Patamsak din ako guys. BG lang muna host. Ma'am Betty, yung sinasabi ko Ma'am Betty sa iyo kanina, yung tinatanong mo ma'am is mabilis lang naman gawin yung palitan yung W8 bend form. Ayan. Mabilis lang naman po yun ma'am.
May nakuha na ako, sir, sa Star Wars XMLBB. May nag-sponsor sa akin ng Daya, Sir Urago. Nakuha ko 2 special skin, isang badang, isang Hayabusa. Sana all, o diba? Tusukin ko na agad yan, boss. Ayun, sige. Natusok ko na po, Madam Atimon Vlog. O diba? Bilis naman, oy. Oy, maglagay kayo ng thumbs up, hashtag Uragon, guys, ha? Para makita ko kung nandun niya kaya. Glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a Paturo po, host, sabi ni. Gusto mo ba, ma'am, ngayon, online? Miss a hickey or Gusto mo ba ngayon, ma'am? night and it Mamaya na lang po. Ayan, sige. Harang. Sige po ba? DJ Jonas Sagayno Remix. Ano pa? Nakipagpustahan ako sa kalaban ko. Pag mag-MVP, yung tank na Franco with no death, bigyan niya ako ng 50 dayas. Kala niya di ko kaya ayun, easy dayas, Sir Uragon. Sana all. Diba? Ako wala akong ang nakuha ko lang yung yung frame at saka yung emoticons, yun lang ang kinuha ko doon. Hindi na ako nag-reload. Classic muna, kamote signal. Hoy, isali mo ako dyan, sir. Oy, oo nga, classic tayo. Habang nagla-live ako. Oo nga, gusto mo buksan ko sa akin. Isali mo ako dyan. Okay lang yun, sir. Hindi na ako nag-reload, Toto, kasi nga, ayoko na. Hindi ko magamit-gamit yung aking Visa card dito. Mabilis lang sana yun. Hindi na ako pwede muna maglaro. Nakagalitan ako, Sir Uragon ni Ma. Ayan. Ma'am Betty Channel dan tusok sa premiere mo, ma'am. Sabi ni Ma'am Atimon Vlog. Ma'am Atimon, bigyan kita 1WH. Ayan, Ma'am Atimon. glitter all over the room. Pink flamingos in the pool. I smell like a minibar. Mabigyan kita 1WH. Playing. Uy, isali mo ako dyan, nakabukas na ako. Bilis na. Ayaw lang talaga akong isali, oy. Kung may nag-invite sa akin, oy, merong rank. Sige na nga. Naka-live stream ako ngayon. Ayan. Ay. Playing na, sir. Wait lang, saglit lang to. Ayan. Play all na lang, sir. Uy, charot. Joke lang, sir. Wag na, sir. Bigyan kita, ma'am. Bigyan kita. O nga. In-invite ako ni Panyero, oy. Diba? Simple Life Leonardo, it's the acronym of Mega Love Shoutout. Ayan, sabi ni Nightboat. O diba, nag-matchmaking na kami. May nag-invite sa akin na. Naglaro. Hello, Noy, sabi ni Pri. Oy. Wala nang ako. Sinong loading ako ba? Mukhang ako, ma'am. Mukhang ako po. Maraming salamat, Ma'am Betty Channel. Sabi ni Ma'am Ate Mon. DJ Jonel Sagayno Remix. Pabuhat naman po, Madam. Simple ay sabi ni Jomar Gel. Ayan.
my side. When things go wrong, when the sand is hurling and temptation strong, into the boundary of each married life. Thank you so much din po, Ma'am Ate Mundag. Sabi ni Ma'am Betty Betty Channel, Sir, turuan kita mag-recharge ng mas madali. May free pa na daya, Sir. Uro lang. Ano, tawag dito? Gagamitin ko ngayong hindi ko magamit yung aking load also. Kasi hindi ko pwedeng gamitin yung load. Oo nga. It's not sacrifice. It's too hard living in two separate worlds. But it's not sacrifice. Kabuhat ako, busy pa. Pasensya na po. Late reply. Ayan. Load lang po na regular need nyo, sir. Pwede na yan. Misunderstand after the fact. Kukunat. Sun in the final act. Lose direction. Ma'am Betty Betty Channel, ayun. Thank you also for keeping me in your background. Si Sir Joel's Finest nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Joel's Finest. Highly recommended channel yan, guys. Si Sir Joel's Finest. Kawaw sa music, oy. Uy, ako nang pipili. Something's looking better, baby. I said, and it's no sacrifice. It's too hard to live it. Number 14 prank ko na ako sa local rank. Ayan. Troll pa more. Sana all. No sacrifice. It's no sacrifice. Si Jomar, ang laki din ng kanyang Oo nga. Guys, madikit naman ako guys sa ating super chatter. Mamimigay ako ng 5WH. Kawaw sa music. Ma'am, I would like to dedicate that music to you. Sayang kung naka-restream ako na ko. Tank na fighter, kakampi ko, puro gigil, pero bubuhat ko na lang. What happened to you, sir? Host, are you okay na? Sir, medyo okay na po, sir. I got 6 stitches because I accidentally hurt myself and I accidentally hurt my foot. Ayan. Kasi nga, isinangga ko yung sarili ko. Wag lang yung bata, guys, na hawak-hawak ko. Isinangga ko na lang yung sarili ko sa yero kasi nga mahangin. Wag lang yung bata, tamaan. Ayan. Mamamatay yung aking kalaban, ay.
Ano pa ba? Ano pa? Di ko alam ba't ang daming iyakan sa ML eh. Laro lang. Kaya nga. Okay lang naman yon. Sir Jepson, nandito na rin sa atin. Mega love shoutout naman po dyan kay Sir Jepson. Nagbabalik din natin na kaibigan guys. Highly recommended monetized channel also. Mega shoutout po dyan sa iyo sir. Welcome din sa aking live streaming. Highly recommended monetized channel yan guys. Sir Jeff, ayun. Kumusta naman tayo dyan Sir Jeff? Welcome din sa aking live streaming, Sir Jepson. Oy, mamamatay ako. Ay, lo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 l
Ah. Wala, mamamatay na. Lo. Ano pa ba? Shoutout from Ate Mon Vlog, sabi ni Sir Jepson. Mega shoutout na dyan sa'yo, sir. Welcome din sa aking live streaming. Ayan. Patamsak din ako, guys. Patamsak, ayan. Yung nakapin. And yung ating super chatter, guys, mamimigay ako ng 5WH. Sino mang magtatamsak sa ating super chatter, magdidikit, ayan. Uy, nakarank game. After nito, sir, classic tayo. Nakarank game ako, Sir Sean. Ang kalaban ko sa X-board. I believe destiny. Every moment returns in time. When I've got the future on my mind, know that you may be the only one. Hindi niya ako mapatay-patay. Diba? Siya ubos-ubos na. The world belongs to only you and I. Meet me anywhere across the sky. Make this a new beginning of another life. In the night, there is Ano pa ba? Rank tayo, sir. Ayan. Nakarank game ako ngayon, sir. lonely one. We are Kulit ng kakalabang ko. Ay. given love. When we put emotions on the line, know that we are the tightest one. Meet me halfway across the sky. Where the world belongs to only you and I. Yari ka. Lalalala. Make this a new beginning, love, another life.
Hindi niya ako napatay. Ano pa ba? Tilapyang Maligalig nandito rin sa atin. Mega love shoutout naman yan kay Bebe Labs. Nandito na rin sa atin, guys. Highly recommended monetized channel also all the way from Malaysia. Nyari Bebe Labs ko agoy. O, diba? Naoperahan ako, ma'am, sa akin pa. Hindi naman naoperahan. Tinahilang, ma'am, yung akin pa kasi nga nasugat sa ano. Nasugat, ma'am, sa yero. I am trying to, hinuhold ko yung bata kasi How could this be? With me. get well soon po, ayan. Thank you naman po dyan si ma'am. Ate man, wag okay na sa premiere mo, ayan. Thank you po dyan sa'yo, ma'am Bebe Labs. O, diba? Si ma'am Victoria Colubi yan, guys. Si Tilapyang Maligalig. I see as myself in Wala, hinubos wala nila. just the other night. I thought I heard you cry, asking me to come. I hold you in my arms. I can hear you laughs. Heard you hide away. Ano pa ba? Kasama si Primong Buke. Sali ako, boss. Ayan. Sige, pagkatapos ng aking ano. Pinataba nila yung Lancelot. We've lost the will to carry on. We don't no more. Was it we that said that this could never happen to us? How wrong could we be? 'Cause baby, here we are.
Ano pa ba? Ano pa? Ma'am Betty Betty Channel, ayun. Thank you naman dyan sa inyo, guys. Ang sakit na ng aking paa habang naglalaro ako. Ay, ang sakit na talaga. Guys, madikit naman ako, guys, sa ating super chatter. Baka naman. Ay, nakuha pala nila yung Lord. Ang sakit na ng Ano pa ba? Ma'am Simpulay, thank you also for keeping me in your background. Ma'am Simpulay, Leonardo. Talo kami, oy. Pinalakas kasi nila yung Lancelot. Parang nakakalamang na ang kalaban na yan. Sir Jeff, Dan Tusok ayun. Oo nga, natalo kami. Sniper 91. Sino si Sniper 91? Ay? Ay? Sino ba yan? O baharang mo pre, o yan. Sunog na bawang. Ikaw ba yan, sir? Ikaw ba yung nag-invite sa akin? Si Sir Shan TV? Invite mo ako, sir. Oy. Teka muna, may nag-invite sa akin. Nakapasok ako. Ayan. 5 seconds. Di pa ako nag-okay. Sino si Sniper 91? Ay. Invite mo ako, sir. Ayan. Uy, teka muna. Sasali ata si Sasali ata si Joe Margel. Out muna ako, sir. Sabi na Ma'am Ate Mon Vlog. Iinom din ako. Guys, I'm about to end na rin, guys. I will gonna end also my live streaming. It is because iinom din ako ng gamot. As in, masakit talaga yung aking yung aking inoperahan ngayon. Ay? Ma'am Ate Mon, maraming salamat guys sa inyo. Mag-end muna ako, guys. Talagang kumikirot. I have to, sir. I have to, ayan. I have to end muna. Guys, maraming salamat sa iyo. Ingat ka, baby loves dyan. Get well soon. Ayan. Thank you sa inyo, guys, ha. Nag-update lang ako. And sa aking super chatter kay Sir, tawag dito, Wapog TV. Thank you po dyan sa iyo. I love you all, guys. Ayan. Get well soon. Pre, magsimula ka na, pre. As hindi ko kaya, ang sakit talaga ng aking paa. Naglalaro man ako dito, nagla-livestream man ako dito. Ang sakit talaga ng aking paa. Magandang gabi sa inyong lahat, guys. And I love you all. Ayan. I love you all, guys.
Aray ko. Sakit talaga ng aking paa.